Natapos ang isang contestant ng Miss Grand Philippines 2025 na si Miss Grand Caloocan, Arian Villarreal, dahil lumanoy sa paggamit niya ng buhay na paru-paro bilang props sa ginanap na charity gala ng National Pageant sa Okada, Manila. Isinabay sa nasabing event ang prelims ng Miss Grand Philippines 2025. Nang rumampa si Villarreal, suot ang kanyang gem-studded emerald gown. Kapansin-pansing may mga nakaipit sa kanyang mga daliri. Sa kanyang pag-project sa entablado, pinakawalan niya ang mga nakaipit o nakapiit sa mga daliri niya na mga buhay na paru-paro. Sa nag-viral na video, kitang-kita na bumagsak ang mga paru-paro sa stage. Pinag-usapan ito sa social media. Excuse me, ang bango kasi. Karamihan sa netizens ay hindi pabor sa pakulo ng kandidata na ginamit pang props ang mga paru-paro. Hindi raw ito makakadagdag ng puntos at tinawag pang stupidity. Ikaw, kabisyo, sang-ayon ka rin ba ang gawing props ang mga living organism? Paru-paro? Sino? Ako? Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic ro. Paru-paro. Basic! Ay, morning call! Morning, T. Kabisyo, feel good morning! Parang bukid, bukid, paro-paro. Paro-parang bukid. Lasing-lasing, paglasing yan dyan eh. Bukid, paro-paro. Ano na yung lyrics mo? Bukid, paro-paro. Paro-paro, bukid, bukid, paro-paro. Wala akong galing. Yung ano, modern naman, modern. Modern. Ano modern? Paro-paro, G. Yan ang bagal ng day G na to. Sandali lang. Dali, yung modern. Wait lang, ang tagal naman ito. Wala man. Wala daw dito. Walang Paro G. Lagay, type mo. Paro G. Ayan. Let's go! Mayroon na naman. Hindi naman Hindi to yan, eh. hindi yan. Yan. I do. Nako, ito na nga. Hi, butterfly. Anong oras kakanta yan? Anong para ito? Ayan na. Paru-paro G. Sino ba si Paro G? Paru-paro G. Ganda. Maganda kasi paro siya. ganda. Para siya paru-paro. Siyang Alam ko ganda ng paro paru-paro. Uy! Nako, pero Ano ikaw masasabi Batis? mo, Col? Ako, sang-ayon naman ako na hindi mo naman pwedeng gawing props yung mga And living entertainment. organisms. Tulad yan, paru-paro kasi. Pero, may conflict yan. Oo, bakit? Yung mga circus? Oo. Sa circus, ginagawa ring entertainment, Aba, So baka sasabihin, unfair naman, bakit yan? Bakit? Circus ba yun? Yun May nga, mga may permit lisensya yan. kasi, May permit yung circus. Tama. Arian. May flood control yan. Ba't? Wala yung circus na bahay. Na-stop yung circus. Andali, huwag niyo namang pagalitan si Arian kasi di lang naman siguro siya nag-isip niyan. Oo. Di ba may team may naman concept, yan? meron niyang team. Magko-conceptualize ko anong susuot, anong magiging props. Anong pakulo. Kaya huwag ka nang umiyak ka rin. Iko-comfort kita. Ayan, ako bahala. Talaga mga beauty queen eh. Pero yun, kasi naman. siguro imagine mo inipit sa kamay, tapos syempre nahirapan yan sila doon mga butterfly. Syempre paano pag nauutot yung butterfly, pinipigilan niya. Paano kung gutom, hindi siya maka-fly. Kailangan niyo gumawa ng nectar. Hindi siya naka-fly. Totoo. Nectar, di ba? Nung nakita nga yun, Hindi siya natanggap sandali. sa nectar. Hindi ko Kailangan alam, naman bobo. diretsyo. Bobo kasi hindi alam yung nectar. Beyond yung nectar, hindi Nectar? paro-paro. Ikaw nagsabi, gagawa na nectar. Hindi mo kasi alam. Tapos ako pa yung Pag di naging bobo. nag-aral. Absent ako noon eh. Absent ka pa. Nung pumasok yung paru-paro na yan eh.
Tapos nakita pa kasi, Tits, na parang nahulog sa stage yung mga paru-paro. Ibig sabihin, namatay na. Namatay. So, Oo, di ba? May karapatan din sila mabuhay eh. Yung mga babaero nga, binibigyan ko ng chance mabuhayan sila ng second, third life. Yung mga paru-paro pa, hindi naman tayo inaano. Kasama sila sa ecosystem. Di ba? At saka pag yung mga kamag-anak natin, nagpaparamdam, anong sign natin? Na nagpaparamdam ang kamag-anak natin. May paru-paro, di ba? May beauty queen, may beauty queen. Oh, 'di ba? Paano kung pinatay mo yung paru-paro? Sinong kamag-anak? Paano kung dun nag-reincarnate yung paru-paro? Di wala nang kamag-anak yung isa. Oo nga, kung pinatay yung paru-paro. Grabe, kawawa naman. Ang ganda ng pakpak. Ng paru-paro? Ng beauty queen. Uy! Nakabikini. Ang bango ng pakpak niya, bango. Ng paru-paro? Ang beauty queen. Nakabikini. Yung beauty queen. Ang ganda ng gown. Ng beauty queen. Ng paru-paro. Bading. Yung beauty queen. Yung paru-paro. Ang dami niyan sa Botanical Garden. Yung paru-paro? Yung beauty queen. Doon siya na photoshoot eh. Yung beauty queen. Yung paru-paro. Meron sa pinto namin. Nalipad. Na paru-paro? Na beauty queen. Ako na magtanggal yan. La! Lumipad sa CR. Yung paru-paro? Yung beauty queen. Asundan ko. Yung beauty queen. Yung paru-paro. Anong title ng kanta? Title ng kanta. Ang daming kanta, Tita Max. Kanina. Kanina? Ayan, yung pinlay mo. Paru-paro G. Ha? Beauty queen G. Ayan na sinasabi. Guys, ulitin pa ba namin to, guys? Sana matawa si Derek Phil at si Ma'am Tonet kahit walang pasok today. Mag-react ka nga, Derek Phil, kung natawa ka sa Beauty Queen G. Parang sabon na, Beauty Queen G. Sobrang pangit ng Anyway, pero again, kung kayo po'y sasali, kayo may balak na sumali sa mga beauty pageant, or part ka ng... Baka dahilan pa yun para ma-disqualify ka, di ba? Halip na plus points. Yun, tulad niya, nababash ka, wala, negative na yung dating sa'yo. Kahit ang hirap bumawi, paano mo pabawiin yung pagdating mismo nung Ako siguro gabi ng para pageant? walang mabash, alupihan. Alam mo yung alupihan? Oo. Lagyan mo ng chinilas. Isa-isa. Isa-isang chinilas ng alupihan. Ay, ba't ka tumawa? Sino nagsabi ng alupihan pag hindi ko sasakyan? Hindi niya sinabayan yung joke ko na alupihan. Lagyan ko ng chinilas ng alupihan ko. Ang dami kasi wala namang ganun. Problema mo na yun na pinili mo eh. Ba't ko kasi lalagyan? Magpalang yan siya. Yan na si Amil. Ikaw na, Mil. Nikanta na si Amil, guys. Good morning. Gigalas Webe po tayo, mga kabisyo. Yan, dito lang sa 90.7 Love Radio. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic! Kapag magulo Metro's #1, Metro's